Hinto-to piatu niya pagkay. Amani ministry kung kana di nga siya hukong lego kong hukong ako na. Haro tayo nga mong tasakin naman hindi. Tamay na kong kipado ko sirhin. Oman ko tayo nung sirko ngayon natin sirhepa. Amani kawin po nang manaman yung patay na buhin. Epa, saan na patay na lingserin naman patay na buhin pagkay. Ama ako naman ko na laikil ka. Government service din yan lang sa ting left. Nang marasit sa ting mga kisip tayo tiyo kaheming. Pisoso, sitsa na nakatay ko na napisali na mintin na tambay na kong ipatong mo sirhin. O bagay, lutsang seke mato ko tiapolin. Lugas sa ipat ba nga pagkay. Bahan batin tunya amani kong hepa. At ito kasilolin kaya din kita tayo na panglunay ti. A witness ang singtiniting lung sete naman na nagkami nung pwede nung katabi. All of people had nung pagkay pati.